Pabili po. Ano po yun? Inasin po kayo, yung Ano matamis. Asin na matamis, asin na matamis. Bibili ng asin na matamis. May ganon. Nakakaloka. Bisa ako dito nagkipagkwentuhan. Paano nabili-bili ko dito? Then they offer rooms din, but they got plenty of plants naman. Ito yung Eugenia na variety. Yung pula, yung dahon niya. Diba? Ang ganda po ng pagka-red. Yung mga plants nila, they have their San Francisco na napaka-lush. Then they have their yucca. Then meron din po itong flowering plant nila. Also have the yucca. Ang dami nga ng yucca. Hello, I'm doing my vlog. Yung mga rooms offering na rooms nila, pwedeng mag-check-in po. Mura lang po. Then they also have their flowering plants din na maganda rin siya. Then they also have bougainvillea here, coconut. Meron din po sila yung fruit na to. Miracle fruit. Parang lokban naman, ang laki. Ayan.
Tapos, yung Mga kapitbahay. mga family friends. Oo. Sana kaila. Bili ka. Sana all nakaila. Bili ka. Ah, charot. Bili ka na. Sana all talaga. Bagay mo naman. Pinikmata mo. Nung anong kailan ba kami nag-pictorial ng ano, super fully make-up, nung ano na, doon kami sa taas ng mundo, nag-pictorial. Kasi may pinisigils na ano, na white capsule. Pabili po. Ano po yun? Yasin po kayo, yung Ano? matamis. Asin na matamis, nakakaloka. Basta, bibili lang asin na matamis. May ganon? Nakakaloka. Bisa ako din na nagkipagkwentuhan. Paano nabili-bili